Dear Senoritas y Señoritos, not only did the Unitives or Uniteam fail their uh, campaign promise to bring down the rice to 20 pesos per kilo and improve the local uh, uh, agricultural industry, they made it even worse in one year palang. And now uh from a uh, from a rice exporting country during sa time ng tatay na si, niya si Ferdinand former president Ferdinand Marcos Sr. Ngayon number one! number one! rice importing country na tayo at uh, naunahan pa natin ang uh, ang uh, ang China na almost 2 billion ang population. Pero at least mas may mas malaki pa yung production nila si ng rice kaysa sa atin tayo 110 million lang ha, at marami pa tayo mga uh, rice uh, rice er, uh, area agricultural rice uh, areas pero ayun uh, baksak ang uh, rice supply natin and uh, and uh, buti naman <coughs> we will discuss in this vlog na sariling kapatid niya uh, President Marcos mismo na binisto siya binisto siya na at mga Marcos boys na wala naman talagang crisis gumagawa lang kayo to justify the massive importation of rice. Ang problema rin dito ma ang masagasaan dito yung mga yung mga farmers and rice producers dahil uh, in instead of buying rice from uh the local level from the local farmers we are buy buying it from Vietnam and India and other countries at in Thailand kung saan syempre may tongpats na dyan. Kung para sa local dito ayaw nila sa local dahil uh, uh, babisto kung masyadong pinapatong nila yung presyo ng ng bigas pero kung sa abroad kaya na nilang mapakiusapan kaya na nila na makipag-negosasyon. Wala naman tayong alam. May eh. sila-sila na nagkakaalam. So, pero before we go there, i-discuss muna natin yung uh, yun paano tayo napunta. And uh, this is reported by no less than the United States Department of Agriculture. Nasa World News na naman tayo. So, congrats, congratulations, President Bongbong Marcos. You promised to bring down the price of rice but uh, you established... A world record by uh, na by uh, being number one <laughs> rice exp, uh, importer country in the world. So, sabi ng uh, ng USDA, United United States Department of Agriculture, uh, sa report nila na grain world markets and trade. Sabi nila eh, sabi nila baka trip uh, by the time from 2023 to 2024 baka 3.8 million tons of rice ang i-import natin uh, uh, 3.8 million and naunahan pa natin yung China na 3.5 metric tons lang ang nag-import nagpapa-import kahit kahit at, at least 2 billion na ata ang uh, if i'm not mistaken 2 billion na ata ang population jan. So, uh, sabi nila, uh, dahil dito, syempre, uh, This is due to the instability of the uh, of the of the Philippine uh, agricultural uh, sector. Pero sabi naman ng uh, ng kilusang mabubukid ng Pilipinas, uh, ang importation hindi makakatulong at uh, makakasira pa sa mga local farmers dahil kung nalulugi na nalulugi parati ito, sana sa kanila itaas yung presyo ng uh, buying, pri uh, uh, buying price sa kanila para guminhawa sila and they will, kasi marami na mga farmers ngayon, kahit sa lugar namin sa Zamboanga, yung mga dating farmers, mas gusto na maging kapatas, maging construction workers wala na eh, no, nobody, nobody wants to pick up farming anymore dahil nga nalulugi at uh, nakita nyo pa dito, uh, offshoot pa rin ito ng Duterte administration hindi naman talaga the, all the blame should go to the Marcos administration but also the Duterte administration kasi uh, for six years pinatay rin nila yung ag local agricultural industry by by their all the, by their importation policy kung saan lahat in-import na nila baboy, baka, manok, everything, palay, everything at pinapatay nila yung mga yung mga farming areas, 'di ba? Meron tayo earlier vlog na inexpose mismo ni ni Senator Raffy Tulfo na na one, ginasta yung Duterte administration ng 121 billion para sa irrigation canals para para gawin um, uh, high yield or more uh, progressive and uh, mas malaking ani ng mga farmers natin through through well irrigated farms pero a uh, big percentage of that pala yung pera na yan either na binulsa nila hindi tinuloy yung project o mga substandard project ang ginawa sinimulan at hindi tinapos So, kaninong borsa na punta yan? That is a question that I invite you to answer through the comment section. And please share this vlog so that the Filipino people will know how or will mature. Sana magising na po tayo sa katotohanan that we have been we have been voting for the wrong candidates for two elections now yung isa pinatay agriculture sector natin yung yung bago naman Marcos administration nirerepeat rin yung ginawa ng last administration puro import puro import na lang ang ginagawa dahil syempre mas mas may pera diyan at rin uh, ilaro yung mga smugglers diyan eh kung marami ba naman kung marami ba naman uh, uh, kung kung sobra-sobra ba naman ang supplied ng nang nang palay dito o nang bigas pwede pa ba gumalaw yan mga mga smugglers na yan hindi na so mas gusto nila the more unstable yung yung agricultural sector natin the more kikita sila sa mga importations kasi karamihan dyan, smuggling na talaga nangyayari so sabi ng uh uh, uh kilusa mabugbukit ng Pilipinas itong itong solusyon na ginagawa natin na gumastad gumagasta tayo ng 8 to 8 billion plus a year para mag-import lang si pinyo na lang magkano kita nila diyan no kahit 30% lang tiba-tiba talaga yan kwan pa yan yung regular importation uh, how about yung smuggling pa kasi syempre kulang na kulang yan kulang na kulang rin yung pera ng gobyerno to import So, mas tiba-tiba sila sa smuggling tulad ng nakita natin sa ginawa nila sa sa sibuyas, sa sa asukal kung saan sinabi ni uh, senator Riza uh, Risa Ontiveros yung nag-import sila ng 100 billion sugar na kahit walang papeles therefore syempre smuggled yun nung nung pumiyok ang ang pumiyok si Senator Risa at saka ibang sektor ng sugar industry dahil sa importasyon na yun sa kapag gumawa sila ng papeles one week after pero na, nabenta na lahat ng mga asukal 100 billion si nyo na kung 3% lang ang oh, 30% ang kita dyan ang, ang laki-laki na yan no? kahit 10% lang kaya tulad ng sinabi natin ito na mismo Uh, nagalit na mismo itong kapatid ni Senator Bongbong Marcos na si Ivy Marcos na sinabi niya uh, wala naman talagang uh, wala naman talagang sugar crisis meron lang talaga mga sektor hindi lang niya binanggit yung kapatid niya pero sino ba mga, sino bang mga kaibigan ni Mar ni Bongbong Marcos syempre yung mga ito mga big time oligarchs na nagpapa nagpapa-import ng sugar na may pera, may capital for to import sugar. So sabi ni Amy, and I quote, ah, bonggang bongga akong tutol diyan sa rice importation. Unang ula, una, wala naman krisis sa bigas. Gawa-gawa ng ganyan. Marami pang nagbebenta ng bigas sa Nueva Ecija sa Isabela sa amin, sa Ilocos. Kahapon, meron nagtitinda sa South Cotabato, 25 pesos kada kilo. Bakit tayo nang kakaganito? Parang may gumagawa ng eksena, tapos biglaan na yung raid. Sino ba nagpo-prosecute? <laughs> and mind you ha huh? <laughs> uh, Yung nakikita nyo raid Paano na, pa paratin nandyan ang Speaker of the House, si Martin Romualdez Pero nakikita lang natin yung mga raid rate lang dyan sa mga warehouse ng mga, ng mga rice hoarders Pero wala, wala na tayo narinig na may kaso pinailan sa kanila Ano, nagkakaareglo lang sila and then okay na, quits na <laughs> Yan, tanong lang natin, kayo na bahala sumagot dyan kung nagkakaareglo kasi kung i-raid mo lang hindi mo kasuhan yung na-raidan mo what's the use and ngayon si si Amy Marcos na and I believe she's the head of the agricultural committee ng Senado kaya alam niya lahat ito na may mga may mga rice supply pa na 25 pesos lang kada kilo diyan sa Cotabato bakit hindi na lang kunin diyan hindi ba si Isko Si isko lang talaga ang isa sa mga kandidato who was really who had a good vision about uh, about uh, helping the agricultural sector and during the time na mayor siya ang ginagawa niya nakipagpartner up siya sa mga lugar sa Mindanao sila sila Pinyol yung dating agriculture secretary nagpapadala sila ng mga na mga goods dito sa Manila na mga maba, uh, cheaper pra, agricultural products sa Mindanao dinadala binebenta diyan sa sa Mehan Garden every every weekend so sana ganyan ang ginagawa meron pala bigas na 25 pesos diyan sa Cotabato bakit gumawa pa ng executive's order para iba i, i, lagay ng price ceiling na 41 to 45 pesos e eh 25 lang sa Cotabato ang kailangan lang kunin yung supply doon either by boat either by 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 trucks o by plane kung kailangan di ba yan diyan sana ang ibubuhos yung pay, yung 8 billion na budget sa importation ay ilan farmers yayaman diyan sa 8 billion na yan yun lang problema wal uh, nga nganga yung mga nganga nga, yung mga yung mga behind sa import yung mga mahilig sa importation kasi wala silang parte-parte wala silang uh, for me for you <laughs> paano naman ako diyan di ba yung paano naman si Ayong di ba kilala niyo naman si Ayong yung uh, yung akin <laughs> or si Eddie di ba eh eh Eddie ako <laughs> Kung tanong yung si Eddie, si, kanino ang tongpats dito? Eddie, ako. <laughs> Yun, si Eddie. So, wala. Nga nga si uh, Ayong at si Eddie. Yan ang gusto ng mga importers, yung mga, yung mga mahilig mag-import ng bigas. Uh, sabi pa ni Amy, bakit di muna si Mutin yung lokal? Naghihikahos na yung ating magsasaka di mabenta yung 25 pesos. Ano ba naman? Dapat yung importation, last resort. Bakit import ng import ang pinag-uusapan? Yan, tama rin naman si Amy. Kahit binabanata natin ito, pero in this case, she talks sense. At nagkikita natin na grabe na rin yung away ng kapatid kasi on the political call side, si Amy ay aligned more with kina Gloria at kina Duterte, pero maganda ito, nag away away sila. Nalalaman natin yung mga yung mga kalokohan nila lahat. So, yun. Yun ang uh, state of the nation natin. That's the true state of the nation na kung saan binobola tayo, ginugutom pa tayo. So, please share this vlog. Tututukan natin itong issue ng rice crisis kasi nagugutom na nga tayo, niloloko pa tayo, sobra-sobra na ito. That's why we have to tell people about the reality sa bakit sila naghihirap ngayon. And that is because of the wrong choice of candidates. So share this vlog para gisingin yung taong bayan and let's be matured and better voters in 2025 and 2028 elections. Thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armandine YouTube channel and see you in my next vlog.